Yun, kumusta mga kabsat? Bali, nandito ako dito sa Kwan, sa bukid. Bali, medyo tabing ilog dito. Bali, ilalagay ko na yung trap natin, guys. Yung bayawak trap natin. Bali, dalawa. Bali, yung isa dito ko na lang ilalagay. Bali, yung isa, maghanap tayo dun sa banda roon. Hindi natin sure dito mga kabsat kung mayroong bayawak dito, pero parang magandang bahay ng mga bayawak dito. Isang lalaking bato. Bali dito ko ipepesto yung isa, guys. Ito. Nandito yung kamain. Bali yung pinagbalatan ko ng kanyon, guys, ng palaka. Bale, ito yung gagamitin nating panghila, guys. Ito, bed natin dito. Pero ilagay muna natin yung pain natin, guys. Bale, dito natin itatali, guys, dito.
So yun guys, nakaset up na yung isang pan natin, yung trap natin. Bale ito guys, yung trap natin. Ito yung harap niya guys. Guys, bali kung meron mang bayawak talaga dito guys, dito siya papasok. Pag naamoy niya yung pain natin, papasok sa dito. Yan. Tapos mabubunggo niya ito guys, kasi papasukin niya yung pain natin sa loob. Pagka nabunggo niya guys, siyempre nandito na yung katawan niya, tataas na yun. Ayun, mahuli na siya. So yun guys, bali itong pinain ko dito guys, yung pinaglinisan ko ng palaka. Hindi ko sure guys, kasi hindi masyadong pain. Mas maganda sana yung mga guys, yung mga hasang ng isda, ano, yung mga laman loob ng manok. Pero itong isa guys, itlog yung ipapain natin. Hindi ko nga alam guys kung hindi ko sure kung bugok yan o hindi, pero subukan pa rin natin ilagay. So guys, maghanap tayo ng ibang venue doon sa banda roon. Doon siguro, para dalawa yung natin. Bali ito yung tubo niya guys, yung isa. So guys, lipat tayo. Hanap tayo ng ibang pwesto doon sa banda roon. Bali ito siya guys, yung isa. Ito guys, ang gandang nila, bahay nila. Hanap tayo ng magandang pwesto. Pero dito na natin ilalagay guys, kasi bumababa din sila dito kung sakaling meron dyan. Umiinom sila dito sa tubig. So guys, may nakita ko dito, may pala sila dito, may silo pala sila dito. Ito guys, pero matagal na siguro to. Ayun yung kain nila guys, ayun yung silo nila. So yun guys, dito na lang siguro natin ilalagay itong isang natin, isang trap natin dito na lang siguro guys, kasi maganda itong nila na to, kung pinapasukan nila dito na lang natin ilagay.
So yun guys, bago natin ilagay ito, lagay muna natin yung pangkain natin. Ito guys, itlog yung ilalagay natin. Ito guys, basagin natin ng konti yung itlog para kung maamoy niya. Tutukin natin guys. So yun guys, nakaset up na yung pan natin. Bali, tabunan lang natin konti ng mga dahon-dahon. Ayan guys, kung papasok siya dyan, mabubunggo niya yung mahihila siya. So may extra pa tayong tali dito guys. Ito guys, itong tali na to guys, itatali natin ito dito, tapos i-connect natin doon sa doon sa stable na kahoy, para hindi niya maitakbo kung sakali. Ito guys, tali natin dito. So yun guys, ito na siya. Ito guys.
Bali for sure lang, para kung sakaling malaki yung mahuli niya, hindi niya maitakbo ito. Kasi nabubunot ito guys kung nilagay natin ito. Ayan guys, marami silang mga trap dito guys, pero hindi nila nakukuha. Ayun yung isa, yung pamain nila. Pero yung trap na kuan, yung daming pasak-pasak ba yun na ganun, kahoy-kahoy. Tapos dito may isa pa dito sa kabila. Yan natin guys. Ayan guys, so ito yung pasak-pasak na ginawa nila. Yung tawag dito sa trap na to guys, yung pabaor, pero may pabaor din yung nilagay natin. Pero ito kasi yung daanan nila, yung kuan, yung trina-trap nila, para pagka nadaanan nila yung tali, ayun guys, mahuli sila. Pero mas effective yung trap natin guys, kasi wala talaga wala silang ibang daan talaga, kundi doon lang kung talagang gusto nilang kunin yung kain natin. Doon lang talaga yung daan nila. So yan guys, yung isang trap natin. So yan guys, nilagay na natin yung mga trap natin. Pero hindi ko sure kung makakakuha yun, kasi wala naman akong nakitang kuhan, kitang bayawak dyan kung meron talaga. Pero baka meron guys, kasi kuhan, meron naman mga ibang trap doon. Siguro may nakita silang pumunta dyan na kuhan, bayawak, hindi kaya nagbabahay na bayawak dyan, kaya nila nilagyan ng kuhan, trap. Pero hindi nila nakukuha guys, kasi iba yung trap na kuhan nila, diskarte nila. So yan guys, update ko na lang kayo guys pagka binalikan ko ito, kasi medyo maaga pa naman, baka mamayang hapon siguro babalikan ko ito, hindi kaya mga bukas. So yan guys, hanggang dito na lang yung video na to. Please like, share, and subscribe guys, and click the notification bell para ma-update kayo sa susunod nating video guys, sa update natin dito guys. So yun guys, hanggang dito na lang. Sana makakuha yung trap natin. So yun guys, ingat, God bless, bye bye.